Oy pre, kabalo di ka manglaba? Oh, kabalo ko tanan. Kabalo manglaba. Kabalo maglungag. Kabalo mahugas plato. Isa lang man ang wa nako nabalaan. Kanang mubiya kasi kalit kung may hinungdan. Kay sakit ng mga pag-ibig ko, bakit niloko mo? Sana pinatay mo na lang ako. O kay sakit naman ang torture mo sa hangal na puso ko. Sana pinatay mo na lang ako. Oy pre, unsa may ipangita nimo pre? Akong ipangita. Kanang tao nga higugmaon ko ug dili pasakitan. Pero di ako bitter. Akala mo'y nasasaktan sa sinabi mong forever. Ako sa text message lang, pero di ako bitter. Kung sabihin kong ayoko na, 'cause now I am stronger. Nya pre, asa man ka purma man lagi taron? Ako, asa ko mulakaw? Madto ko sa lugar nga ako ra isa para makamove on ko sa sakit nga yang gibuhat sa ako ah. Don't know what to do. There is no easy way of letting go, but I know there's no sense in holding on too much to so.